Haseyo mga pamilya. At live lang tayo sa DJ Kokoy Martin Facebook page ngayon para po sa ating heads. Kanina po kapamilya nakapag-live na po tayo. Tagalog kayong buwan. Nag-live po tayo kanina sa atin pong Kumu app sa Pera o Bayong. At ngayon po kapamilya ay kasama nyo na po yung DJ Kokoy Martin dito sa aking Facebook page sa DJ Kokoy. Kaya kumusta po kayo? Gibugas kung bako pa ako gamigas. Annyeonghaseyo, napakag kamigas akong bapa. Gikit-kit ko gamigas. Sakit ko, basi nakaturtulnek ko karon. Kumusta naman niyo? Okay na mo? Okay kayo? Pag-comment na mo para okay kas katara. Kumusta naman niyo mga kaning? Okay na mo? Okay kayo? Hello there sa mga kapamilya na to na nadira karon. Walay nag-comment noon sa man akong Facebook, di na magko-comment. Pag-download na mag-kumuap sa Pera o Bayong. Pag-download na magkaroon dahil kaya para makapil mo sa itong Pera o Bayong. Karon tayo. Tapos mag-shout out ra ko karon sa inyo. Okay? Okay na mo? Ikit-kit akong simuro kamigas. Sakit kayo. Pakan ko. Okay kayo. Shout out sa Dipare family. Gibugas na kinay mong lips ko eh. Hi Teacher Yuyen. Maraming salamat. Bro, gikit-kit o kamigas boy. Ang akong babag gikit-kit o kamigas. Hi Rizalyn Dragon. Hi Teacher Yuyen. Love you. Ayan, okay kayo. Shout out ka Surigao City rea. Musta na mo? Okay na mo? Hinarata rea. Hi po, kumusta pabati from Tupay? Bro, ipa ko gamigas, bro. Yung burot, gibugas akong wait. Gikit-kit ko gamigas. In love na siguro ko kay gibugas naman ko. Shout out kay nag-comment ra, shout out ko sa inyo. Okay kay mo, shout out ko rea. Giugahi po mong wait. Lain na sa giugahi pang wait. Yan, shout out sa Bangoy sa Davao City from Belgium, Samantha Grace. Thank you so much. And sana lamigas na lang ko. Para kit-kit to ni mo kung wait. Koy sa tangi ko ninyo koy sa Pera o Bayong sa Kumu app. Adto lang mo dito koy. Tapos makasali na dayon mo koy. Ipa ko kamigas kung wait kay tamis daw kayo. Hello sa mga pamilya po natin, sa mga OFW, maraming salamat po. And I just want to say thank you din sa mga pamilya po natin sa solid Kokoy Natics ng Davao City. Sa team ko yan, sa team Budots. Ayan. May Pera o Bayong po mamaya. Hi Mami Annalyn. Hi Mami. I miss you. Kumusta mga taga-Bangkiron? Sila Biwing, sila Bunyong, sila Junior, sila Lang. Ang mga kapamilya na tula sa Bangkirohan Dry Goods. Sani Pagaran, thank you. Good day, Mami. Apil kag Pera o Bayong karon Mami ha? Carlo Liguton, may pag-amigas na kakit-kit sa lips. May pang-amigas ha? Murag wala pa mi kadungog nga nakay uyab kois. Kama, wak ko uyab. Wak ko uyab nga ikalima. Ayan, shout out kay Lilane Go, kay Ronde Gordo. Idol kaning shout out ng Cavite City. Hello po sa inyo. Thank you Samantha Grace, Sani Pagaran. Bulit kay Kois, kay How kay sa kamot. Shout out mga taga Digos. Oy, kamutanan Kois, adto mo sa Kumu app, pag-download mo kay para makapil mo sa Pera o Bayong Kois, no?
The best kay Pera o Bayong kuy kay grabe gan kayong kwarta na ba eh. Kay shout out sa akong mga igala na mama anak da sa si Keeyo watching from Riyadh. Thank you kayo. Okay kayo. Haseyo, kumusta na mo diya? Gibugas ko white, kikit ko kamigas. Kinain po ng langgam ang bibig ko. Shout out sa mga to sa Singapore. Nakoy kumu apps ko, good. Pangitaang Pera o ba yung icon para maka-appeal mo ko isa. Katap family. Yes, mami, thank you so much. Regards ko kay Papilando. RJ Labay, thank you so much. Kaya asa man mo igsuon guys. Uli na siya. Siya sa kusan. Shout out taga Nilaw Iloilo. Thank you so much, baby Rola. Yo. So, kamusta na mo riya? Okay ra kay mo? Lisngag na kay ko kilong. Nakita ti ka kagabi sa Kumo pero ba yung pag-open. Oy, thank you Novi Love. Thank you so much. Pwede mo nag-extra rice imong bugas? pwede guys. Pwede po, pwede. Shout out po at saka sa mga taga Cebu. Kumusta naman mo diya Cebu? Okay, Similia family, Hulita Leyte, maraming salamat dyan, Kantuba. Idol, DJ Kokoy from Bacaro Lindon, Jamindan Capiz, thank you. Janice Clansa, shout out from Bacor, Cavite, pakigreet po, Merry Chris, Parkon, birthday niya kon. Happy birthday, Merry Chris. RJ Compar, thank you so much Compar. Jasmine Galos ng Kuwait City. Uy, si Jasmine Galos. Hello po, taga Salvacion, Ormoc City. Shoutout ako po nga si Luke o si Antalya. Ay, sa ko mga pamangkin si Luke o si Antalya. Hi Luke. Naliwat na ka sa kulok. Okay kayo. Look. Hello guys. Okay kayo. Ayan. Ay, mga taga Jeddah. Wala. Shout out sa inyo buhangin kois in love. Lega kois. Okay, gibugas man ko. Idol, shoutouts kung asawa sa Yani Hamoy, taga Cavite, Carlo Ligutom. Hello po, Baby Rola, thank you. Shoutout kay Col Manalo. Haseyo, kumusta na wala? Haraso. Uya sa way ito, kikit-kit gamigas ko eh. Shoutout, happy birthday kay Yaya Ozawa. Happy birthday DJ Yaya Ozawa. Sa Lodi, shout out sa Tabugon si Tom Philip Aroa. Ayan, Mars Trosyo. Salamat, okay kayo. Thank you, Koy. Salamat kayo sa inyong pag pinadulit yun ni Koy kay unsaon taman kay how it come out. Hello, Carlo Liguton, Dagupan City. Shout out from Bacolod. Moged sa mga Ilonggo kay Ilongga, nadamo-damo salamat kile. Thank you gali sa mautot ko subong. Sang mga hinablos ko, thank you gali sa inyo. Sa Bacolod kag Iloilo, kag sa mga auntie ko, sa nanay ko, kag mapatay sa akon sa programa gali sang sang Pera o Bayong. Thank you gali galantaw gali kamo, thank you. Salamat gali. Mary Grace, Balad, atong Philip, thank you gali sa inyo. Salamat gali na dako sang walay puas mong gali nga pag suporta gali sa ako no, langga ko gid kamo ha. Thank you how. Amogit, sa piyak og pasalamat gali ako. Sa galantaw gali sa ako no. Anong ging bakal mo diyan, ging obra mo? Anong ging obra mo diha how? Kit ka gali sang sang balatong or sang Kokoy Keeyo. Shout out to Jindal Mindoro. Shout out to mga Koreanong Amaw. Shout out Las Piñas City. Thank you so much. Ayan, pa-shout out sa mga taga Cebu, Lodi, labi na Tuburan Extreme DJs. Thank you kayo. Beats Boy, Umandak. Thank you. Tsala siya. AJ Vert, Bayong, mga kapatid na Iglesia ni Cristo, ilo po mga buklot kadiwat bini. Sa mga kapatid po natin may tungkulin. Sa oras start ang Pera Bayong alas 8 po, pero 7:45 live stream na po tayo. Shout out kay Langgeng, kang Shelvien Romano, kay JR Abuela, 1, 2, 3.
Yan, pinatulit kayo na yan. Shoutout sa tupay, kamusta na ulit? Hama, opa, okay na mo? Okay kayo? Okay na ko ilong. Lisngag na ko kilong. Hi Chiams, hi Puntis, kamusta na kaya? Awak kong bapaw, ikit-kit ko gamigas. Pagtulog na ko ganina, ni Kaon ko og litchi plan. Ipilits kong babag, ikit-kit sa migas. Gikit-kit kong subayo ko titod. Biskot ning utitod, gikit-kit akong pa. Lagkot kayo, Chiams. Tapangit ko. Rininrikis, kumusta na mo? Ano siya? Gikit-kit ko. Ang akong babag, gikit-kit ako amigas. Sakit kayo. Shout out to watching from Damdam. I love you, guys. Thank you. Birahi, guys. Thank you. Ay, shout out din sa SPMC guys. Oy, sa mga doctors and nurses, thank you so much. Mga nag-feel up. Kit ko gamigas, takit kay kong pa. Mga kapatid, JJ, yes po. Proud INC. I watching from Kuwait. Thank you, Annabelle Basmion. Beach Boy. Thank you. Ayaw ko rin ludi kay makatawa. Ayaw pala wala, gikit ko. Ikit-kit ko gamiga sa kutitod kay sabak kay ko pa. Nagdaot kong pa kay ikit-kit ko gamigas. Lameh basing gikit-kit. Ano po Dani, toothbrush ko digitam is abi kag lips. Shout out sa dito chapter agda ko musta na watching from Riyadh. Tobacco, shout kayo. Watching from Kuwait. Watching from Canada. Tang is kayo kong papakay. Kit ko gotitod. Hello na kay Mary Choi. Kay Chairi Matubo, Chusiling Kulyogo. Kay Kangkang Murano, watching kayo. Salamat kayo. Mayroon tao diri. Kabiano kag papa mong gikit-kit ka. Thank you kayo. Salamat kayo. Mao na kung bakarong gikit-kit ko. No? Thank you guys. Lokal ng Sibulan, distrito ng Negros Occidental, sa mga kapatid po natin diyan sa hello ka na, kumusta ka? Buena sa kay Mama Maria Febal Tulorin, Papa Renaldo, thank you so much. Kay sa mga kapatid ko po, kay Ronald at Raymar, thank you so much po. And kay Ansky, thank you. Kay Orong, thank you so much. And ay guys, i-subscribe ninyo nga to ang YouTube channel ang DJ Kokoy Martin. Ang Koreanong Bisaya, Kokoy Vlog, thank you so much. Shoutout Binabi family, thank you. J. Carlo Abad, thank you, salamat kayo. And again, happy birthday kay DJ Yaya Osawa. Tralalang Hugutera ng MOR Davao, watching from Kuwait, thank you. Uy, nade si Race diri. Nasya sa koto pa nga, nasya diri o. Si Race Alba, okay kayo. I-add ninyo si Race Alba, kay muna siya ang mga operator sa Pera Bayong, kuyaw kayo. Okay kayo. Shout out kay Basdana, guys. Thank you. Kayo rin kayo. Kamay lang kayo tamo, lakaw ako. Magpahulay na ko. Indian. Ganaan kag Indian ditchen. I just wanted to tell everyone that I never thought that I can speak in different language. Thank you very much. All of my concerned citizens, thank you for watching. I just wanted to tell everyone that I am very stressful right now. Because all of my DVD and CD is not yet over. It's not yet in syllable. Hello, Remedios Agusan Del Sur. Happy mga gikit-kit o gutitod watching from Pampanga. Thank you guys. Bye-bye. Pagtanaw na mo ha, unya sa kumap sa Pera Bayong.